So ngayon mag-unbox po tayo galing po sa Lazada ang Lotus pressure washer. So good job po sa seller dahil naka-bubble wrap po yung item na dumating, naka-karton, naka-bubble wrap. Bago yung karton niya, naka-bubble wrap na po. So thumbs up sa seller. After to matanggal yung wrap, ito po yung actual box ng unit. Siyempre, pagka-open ng box, ang unang makikita is yung user manual or guide and the warranty card. Next is may free siyang punas. Ito po yung punas na nag-absorb ng tubig. Then ang susunod is yung back plate. Then may kasama siyang tornilyo. Then the side plate or the side mount. Yung gulong. Diba? Next, gulong ulit. Then yung lalagyan ng shampoo. Side mount. The nozzle, pressure nozzle, the nozzle tip, the filter, the gun, pressure gun, then the hose, and syempre the actual pressure washer. So tomorrow is i-test natin or subukan natin yung unit. So yun, good morning. Gagamitin natin ngayon yung pressure washer. So natagalan bago natin review or binidyo na gamitin dahil nga wala akong oras. Unang masisira is yung ito. Dahil nga tumitigas siya na yung bote na para sa sabon na shampoo is masisira, titigas, malulostred, mapuputol. Ganon din yung issue ng Kawasaki na pressure washer sa kaibigan ko. Ganon din yung nangyari. So kung may bote kayo ng Oscars na shampoo, ito, may remedyo, pwede naman siya. Fit naman dun sa thread. Kailangan nyo lang talaga ipilit. So ganito, mangyayari siya. Ito. Yan, ganyan yung mangyayari doon. Pati pala ito dali na. Ganito yung mangyayari. So kailangan siyang palitan. May mga ganitong lalagyan naman ng shampoo, pwede siya fit.
fit siya. So, ito. Hindi ko lang alam kung kasya siya dito. Pero yung ginagamit ko sa una is Oscars. Ito is yung sa Daiso, yung 2-in-1 car shampoo. Pilit nyo lang sa, ipilit nyo lang. Yan. Fit naman siya. Hindi na kailangan bumili ng bagong lalagyan ng shampoo. So, try natin ngayon hugas ng motor. Dahil nga yung sakyan natin, yung motor natin is madungis na. Tatingnan niya. So ito na po yung pressure washer ko. Napansin nyo, malikamok na. Matagal na nagamit. Dahil matagal din ang washing. Nga pala, pag bibili kayo ng pressure washer na Lotus, wala siyang kasamang hose. So kailangan yung bumili ng gantong hose. At syempre, yan, yung ilalagay mo yung pinaka-tip para sa filter ng pressure dun sa puwetan. Then, yung isang tip, hindi ko alam kung may nabibiling separate yan, pero nabili ko yan. May kasama siya, then yung kapartner niya in the other side. So, sa pagkakabit po na ito, itong hose na block, dito po kakabit. Yan. Hand tighten lang. Tapos ito dati, kala ko filter siya dun sa nagsasap. Tapos ang pangit po dito kay Lotus is hindi po nagsasak ng tubig. Hindi po siya kumukuha ng tubig mismo. Kailangan on yung faucet. Hindi katulad di Kawasaki na pwede mo ilagay sa timba. Tapos siya na yung magsasak ng tubig. Pero itong si Lotus, kailangan naka-faucet siya. Kailangan siyang yung hose isaksak sa faucet para direkta siya dito. Ito kasi dati kala ko filter ito eh. Dito pala siya. Ito lalagyan tayo ng shampoo. Just para hindi siya matakaw ng shampoo, konti lang lagyan natin, then tubig na ko. Pero ang gusto yun talagang mabula, yung puro, huwag nyo lagyan tubig. Yan, kailangan nyo na ito. Then, sasalpak ko siya dito. Faucet. Then, yung dulo, which is ito, kasama dun sa pressure washer, ang dulo nga. Ito is doon sa pressure washer sa likod.
gun. Meron yun na dulo ng lock hose. Dito. Pwede na. Tip lang po sa paggamit ng shampoo, kailangan nyo balik rin yung bottle para po mas mabula yung buga ng washer. Pag naka-invert yung bottle, gaya po nung nakikita nyo. Siyempre, wax tayo. Wax and dry. Ito yung lalagyan mo. Lalagyan mo siya habang basa pa. Tsaka mo sa pupunasan pag tuyo na. Habang naghihintay para matuyo yung wax na in-apply natin, iligpit na natin yung ating pressure washer. Habang hinihintay natin matuyo, i-usin na natin yung ano. Siyempre, muna turn off, then turn off the faucet. Then
remove. Sa pagtatanggal na ito, kailangan yan. Tapos silain. Yan. Then, I advise ito, wag muna kasi mainit. Malaking chance na ma-lost thread or mabilog or masira yung thread. Kaya hayaan nyo muna siya naka-plug. Tsaka nyo siya tanggalin pag malamig na yung ito. Kasi mainit yan. Mainit yan. So, tsaka nyo siya tanggalin pag malamig na. And then, syempre ito, tatanggalin. Ayan. Pagkatanggal na ito, kaya yun. Diba? Magic. Then ito. Yan. Maraming salamat sa panonood. Comment, like, subscribe. Out!